Hi mga sis and orbs! So I'm with DJ Aira today and we're going to do What's in My Mouth challenge. We prepared 5 objects guys. So huhulaan namin yung mga objects na yon na ipapasok sa bunganga namin. Kunwari ako, I prepared 5 objects na huhulaan ni Aira, ipapasok ko sa bunganga niya. Sample. Ganon. Tapos sabi niya, this is ganon. Okay, so pataasan kami ng score. Ang matalo, manlilibre ng lunch for 1 week. Grabe siya. Hindi mo kayo inform na may libreng lunch? Surprise yun! Isa yun yung mga surprise. Anyway, sige guys, so let's get things started. Pick tayo. Wala siya magawa. Bato, pick. Ako muna ikaw. Okay, so magbablindfold ako ngayon. And, yun. Start ka na. Tawa-tawa ako. Oh. Ballpen? It's a keychain. Aira. Game? Vibrator yan, te. Well, at least I got 3 points. 3 out of 5. Now it's Aira's turn. Handa ka sa akin, Day. Ay. Ano ka? Kainin! Wag mo kay! Ano yan? Ano pa? Isang sagot lang. Ano yan? Nuts ba? Na-coated. Na may coated na tama. Ano to? Oh my god! Wait lang, power bank? Oo, tama. Ito, third. Ay, ano ba? Ano ba? Ano yan? Ano to? Ano yan? One eternity later. May more than 1 minute ka na. Ano ka ba? Wait lang. Sige na. Wala. May birthday. Hindi. Yung sa camera. Yung lagayan. Okay. Okay. Ano yan nga? Sit na! Sit na! Ay, nakamalaman kasi! Sit na! Uy! Pwede mo naman kasi! Minute lang to, dali! Dali lang! Yan! Wala pa! Bakit sila tumituloy? Bakit sila tumilig? Ano ka ba? O, yan! May hilo ka ba? Hindi ako patay. Ano yan? Yeah! Yeah!
para malaman hindi. Ayan mo na. Ano yun? Ano yun? Pag malali ka, ano yun? Dugo ba yun? Oo nga! No! Oh my God! Ay! Ay! Ano yun? 1 eternity later. Pinit lang ha? Grabe. Reset. Sleep bag. So, ayan nga, guys. Kaya na po ang ating What's in my mouth challenge. I got 3 points. Tapos si Aira naman 2 points. So, teka, lunch din lang. 2 points. Thank you. Lunch, pumapasok ka, uwian ko na. Lunch pa. Yung ano. Diba? Ayun na, power ba? Kabisyo. Kabisyo. Ayun na, kabisyo. Mga kabisyo. So, ayun po mga kabisyo. So, that, What's in my mouth challenge with the Aira. See you guys in my next video. Stories, follow mo. Tapos, sige mag-plug ka, Daigo. Subscribe na kayo, IG please on YouTube.